Magandang araw sa inyo. Welcome sa Magical Stocks Channel, kung saan stress-free ang trading. Ang PSE Index ay tumaas mula 7,251.97 noong January 28, 2022, hanggang 7,456.35 ngayong February 4, 2022. Ang performance na ito ay katumbas ng 2.82% na pagtaas sa index para sa isang linggo. Ang aming Magical Stocks ay tumaas din mula 844.97K pesos hanggang 871.17K pesos, katumbas ng 3.1% na pagtaas sa aming investment. Sa kabuuan, ang kinita ng aming investment ay tumaas mula 144.16K pesos hanggang 170.35K pesos. Nakakuha kami ng bagong record para sa aming investment. Ang nakaraang record ay 157.05K pesos na naitala namin noong November 24, 2021. Ngayong linggo, ang aming investment ay kumikita ng 170.35K pesos o 24.31% profit. I-update namin ang dalawang batches ng Magical Stocks kasama ang 6 na experimental Magical Stocks para sa video ngayong linggo. Bago tayo magpatuloy sa ating update at kung interesado kang mag-invest gamit ang aming Magical Stocks o nais lamang na i-check ang pagiging epektibo ng aming sistema, mangyaring i-like ang channel na ito, mag-subscribe at pindutin ang notification button upang mapanatili kang updated kada linggo. Natapos na namin ang November 2020 Experimental Magical Stocks na kumita ng 3.34% at may kaunting advantage sa market na katumbas ng 0.11%. Natapos na namin ang December 2020 Experimental Magical Stocks na kumita ng 7.78% at may advantage sa market na katumbas ng 7.44%. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng February Experimental Magical Stocks mula January 28, 2022, hanggang February 4, 2022. Narito ang aming worksheet para sa February Experimental Stocks. Ang top performer ay SCC na tumutubo ng 95.58%, habang ang list performer ay VLL na natatalo ng -18.2%. Merong tayong isang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong February 19, 2021. Ang PSE Index ay tumaas mula 4.7% hanggang 7.65%, tumaas ng 2.95%. Ang aming experimental Magical Stocks ay tumaas din mula 8.58% hanggang 8.86%, tumaas ng 0.28%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 1.21% ngayong February 4, 2022, na nagmula sa 3.88% noong January 28, 2022. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng March Experimental Magical Stocks mula January 28, 2022, hanggang February 4, 2022. Narito ang aming worksheet para sa March Experimental Stocks. Ang top performer ay DMC na tumutubo ng 66%, habang ang list performer ay FGen na natatalo ng -5.25%. Merong tayong dalawang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong March 19, 2021. Ang PSE Index ay tumaas mula 12.68% hanggang 15.85%, tumaas ng 3.18%. Ang aming experimental Magical Stocks ay tumaas din mula 24.01% hanggang 26.13%, tumaas ng 2.12%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 10.28% ngayong February 4, 2022, na nagmula sa 11.34% noong January 28, 2022. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng May Experimental Magical Stocks mula January 28, 2022, hanggang February 4, 2022. Narito ang aming worksheet para sa May Experimental Stocks. Ang top performer ay AEV na tumutubo ng 78.42%, habang ang list performer ay MPI pero tumutubo ng 1.87%.
Merong tayong dalawang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong May 21, 2021. Ang PSE Index ay tumaas mula 16.98% hanggang 20.28%, tumaas ng 3.3%. Ang aming experimental magical stocks ay tumaas din mula 29.9% hanggang 32.81%, tumaas ng 2.9%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 12.53% ngayong February 4, 2022, na nagmula sa 12.92% noong January 28, 2022. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng June experimental magical stocks mula January 28, 2022, hanggang February 4, 2022. Narito ang aming worksheet para sa June experimental stocks. Ang top performer ay AP na tumutubo ng 50.31%, habang ang least performer ay MPI na natatalo ng -4.99%. Merong tayong tatlong signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong June 18, 2021. Ang PSE Index ay tumaas mula 5.85% hanggang 8.83%, tumaas ng 2.98%. Ang aming experimental magical stocks ay tumaas din mula 26.06% hanggang 29.42%, tumaas ng 3.36%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 20.59% ngayong February 4, 2022, na nagmula sa 20.21% noong January 28, 2022. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng August experimental magical stocks mula January 28, 2022, hanggang February 4, 2022. Narito ang aming worksheet para sa August experimental stocks. Ang top performer ay MWC na tumutubo ng 36.39%, habang ang least performer ay LTG pero tumutubo ng 5.83%. Merong tayong isang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong August 20, 2021. Ang PSE Index ay tumaas mula 9.33% hanggang 12.41%, tumaas ng 3.08%. Ang aming experimental magical stocks ay tumaas din mula 14.05% hanggang 17.69%, tumaas ng 3.63%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 5.28% ngayong February 4, 2022, na nagmula sa 4.73% noong January 28, 2022. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng September experimental magical stocks mula January 28, 2022, hanggang February 4, 2022. Narito ang aming worksheet para sa September experimental stocks. Ang top performer ay MEG na tumutubo ng 10.62%, habang ang least performer ay FGen na natatalo ng -11.83%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong September 17, 2021. Ang PSE Index ay tumaas mula 4.91% hanggang 7.86%, tumaas ng 2.96%. Ang aming experimental magical stocks ay tumaas din mula 1.23% hanggang 3.36%, tumaas ng 2.13%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa ibaba ng index na may gap na -4.5% ngayong February 4, 2022, na nagmula sa -3.68% noong January 28, 2022. Narito ang aming worksheet para sa dalawang batch ng magical stocks. Ang top performer ay SECB na tumutubo ng 8.93%, habang ang least performer ay Glow na natatalo ng -1.85%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa mga magical stocks.
Naibenta na namin ang unang batch at matagumpay kaming kumita ng 32.78% na mas mataas sa aming target na 30%. Naibenta na rin namin ang pangalawang batch at matagumpay kaming kumita ng 33.46% na mas mataas sa aming target na 30%. Ang pangatlong batch ay nasa baba ng market na may gap na minus 3.73% ngayong February 4, 2022 na nanggaling sa minus 1.15% noong January 28, 2022. Ang pang-apat na batch ay nasa taas ng market na may gap na 11.42% ngayong February 4, 2022 na nanggaling sa 13.57% noong January 28, 2022. Sa summary ng aming investment, naibenta na namin ang unang batch at kumita kami ng 49,630.94 pesos. Naibenta na rin namin ang pangalawang batch at kumita kami ng 63,435.65 pesos. Ang pangatlong batch ay tumutubo ng 12.5% na nanggaling sa 11.88%. Ang pang-apat na batch ay tumutubo ng 19.26% na nanggaling sa 18.46%. Sa pangkalahatan, sa aming investment na 700.82K pesos, ang kasalukuyang halaga nito ay 871.17K pesos, nakatumbas ng 24.31% na nagmula sa 20.57%. Kumita na kami sa unang batch, kumita na rin sa pangalawang batch, tumutubo na pangatlong batch, at tumutubo na pang-apat na batch. Iyan lang po para sa update ng ating mga magical stocks ngayong linggo. Salamat sa panunood. Sa susunod na linggo, ipagpapatuloy namin ang pag-update ng natitirang dalawang batch ng magical stocks at ang natitira pang 6 na experimental stocks. Quote, "The trend is your friend until the end when it bends." Unquote, Ed Seikota. See you in the following video. Have a great day ahead.